puri ng panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid sa Paisawan, sa mga kapatid sa Malabon at sa kabuuan ng Bagong baryo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalusugan. Sana wala pong nagkakasakit sa inyo. Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin muna, ano? Dakilang Diyos na mapagpala sa lahat. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa lahat ng mga nakalipas na araw mga linggo at mga buwan, patuloy na ang iyong Espiritu ay nasa sa iyong mga anak. At kaming lahat ay uh, nagagalak sa aming mga puso sapagkat uh, sa kabilangan ng mga panganib na nagaganap sa buong mundo ngayon, Panginoon, kami ay uh, may panahon pa upang magtipon-tipon at magsama-sama magkakapalid upang uh, makinig sa iyong mga aral. Sa so, umagang ito, Ama, batid namin na uh, Uh, napakahirap ng buhay sapagkat uh, hindi pa rin po nagiging normal ang uh, ang aming mga buhay dito sa lupa sapagkat kailangan uh, gayon pa rin ang pag-iingat ng uh, aming pamalaan para sa mga mamamayan upang huwag uh, magkaroon ng sakit na COVID-19. Sa iyong biyaya ang sagana, nagitiwala kami at uh, salamat po sapagkat uh, sa umagang ito ay nakabangon kami upang minsan pa itong hayan ang paksa sa umagang ito. Salamat po, O Diyos. Tanggapin mo ang kapuri ang aming pasasalamat sa pangalan po ni Jesus. Amen. alam nyo, ang pag-ibig po ay nagsisikap na gumawa ng mabuti. Uh, sa mga pagkaganon ay eh, may iwasan po ang lahat ng di pagiging dapat. Uh -huh. Ano mang laban sa ibang tao ay mawawala magbibigay ito ng uh, mabisang katarungan, katotohanan at pag-ibig sa magkakapatid. No? Kung ang kautosang ito ay uh, may ukit lamang sa puso ng bawat tao at uh, gagamitin po sa kanilang buhay, aba, malaki po ang magagawa itong pagbabago sa aming lipunan. Lahat ng tao ay tatalikod sa masamang sakit ng lipunan. Malaki ang magagawa ito sa area ng kalakalan no? at uh, ipakinabang po ito sa mga tao. Batid natin na uh, di mabilang no ang uh, mga katiwalian at di pagiging tapat sa halos lahat ng antas sa ating lipunan. Patatahimikin ito ang tinig ng mga maninirang puri, matitigil ang mga pandaraya at katiwalian, pati na yung mga layunin ng mga taong masasama ang loob. No? Kaya nga, dahil po sa pag-ibig ay di nananakit kanino man, ito po ay katuparan ng buong kautusan. No? Nagpapahihwating na lahat ng kautusan ay nangangailangan ibigin ng iba. At dito, magtatapos ang mga pangangailangan ng kautusan. Ang kautusan ng Diyos tungkol sa tungkulin po natin sa ating kapwa, hinihingi ibigay natin ang katarungan, sundin ang katotohanan, etc. No? Lahat ito ay matutugunan ng, matutugunan ng pag-ibig. At kung tunay na iniibig ng tao ang kanyang kapwa, ang lahat ng hinihingi ng kautosan ay masisiyahan. Pasahin natin muna yung aklat ng Exodus 20 mula po una hanggang ikapito. Ang lahat ng ito'y sinabi ng Diyos. Ako si Yahweh, ang iyong Diyos na naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahin ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sa sapagat akong siyawe na iyong Diyos ay mga Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin lahi. Ngunit, ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salin lahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautosan. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na parurusahan ko ang sino mang gumamit nito ng walang kabuluhan. Itong mga paunang talatang binasa natin ay maliwanag po. No? Wala namang area o bahagi dito na hindi natin naintindihan. No? Wala akong nabasa kahit sa talata na hindi po maliwanag. No? So, bakit gay na lamang ang kahigpitan ng Diyos? Kasi mapapansin niyo po yung mga aral na ibinibigay niya, kautosan na ibinibigay niya sa atin. Mabigat po ito eh. No? Bakit gano'n na lamang kahigpit ang Diyos? No? Marahil marami sa inyo nagtatanong, no? ba't gano'n ang Diyos? No? So, itong paksang tatalakay natin na may pamagat na bakit kailangang una ang Diyos? Habang nakikita natin ang pagbagsak ng moral sa sanlibutan, nakakaapekto ito sa mga Kristiyano. Dapat po kasi responsable rin tayo, no ha? Napakaraming Kristiyano, di po naiintindihan ang ibig sabihin ng biyaya ng Diyos. Marami hindi nakakaalam yan, no? Akalan binali binaliwala ng kagandahang loob ng Diyos ang kautosan. No? Hindi po. Tayo ay nangaligtas mula sa hatol ng kautusan sa pamamagitan po ni Heso Kristo. No? So, balit, pananagutan natin no, ang anumang laban sa kautusan na ating ipinamumuhay. So, nakuha niyo yun. Pag tayo sa kautusan, responsable po tayo dyan. No? Kailangan maintindihan natin yan. Ang kagandahang loob ay nagliligtas. Subalit so, hindi nito inaalis ang ating pananagutan sa Diyos. Sa katunayan, pinalalawig pa nito ang mga obligasyon natin sa Kanya. Tunghaya natin ang aklat ng Roma 13 mula 8 hanggang 14. Huwag kayo magkakaroon ng utang kaninuman, maliban sa saguting magmahalan sa isa't isa, sapagat ang nagmamahal sa kapwa ay tumutupad sa kautosan. O, oh, narinig niyo yan. Ang ah, nagmamahal sa kapwa ay tumutupad sa kautusan. Lipa tayo sa verse 9. Ang mga utos gaya ng huwag kang mga ngalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag mong pagnanasa ang maangkin ang pag-aari ng iba. At alinmang utos na tulad ng mga ito ay nauuwing lahat sa iisang utos. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Manino po, no? Ibigin mong iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man. Kaya't ang pag-ibig ang siyang katuparan ng kautusan. Gawin ninyo ito dahil alam ninyong panahon na upang gumising kayo ang pagliligtas sa atin ay higit ng malapit ngayon kaysa noong tayo unang sumampalataya sa Panginoon. Namamaalam na ang gabi at malapit ng lumiwanag. Layuan na natin ang lahat ng masasamang gawain at italaga natin ang ating sarili sa paggawa ng mabuti. Mamuhay tayo sa liwanag at huwag gugulin ang panahon sa magulong pagsasaya at paglalasing kalasuan at kahalayan sa alitan at inggitan. Ang Panginoong Hesus ang paghariin ninyo sa inyong buhay at huwag ninyong sundin ang mga hilig ng laman. Napaka, mukhang napakadaling basahin pero may kahirapang sundin, lalo na kung hindi ka na ipanganak sa Espiritu. Kanyang po ang kalagayan ng maraming tao. Formal lang, madali yung sabihin, madaling perpagating pagsa sa pagsasabuhay ng mga kautosang ito. Marami ang hindi makasunod. Mula po sa aklat ng Deuteronomeo, nang sama-samang tawagin ni Moises ang mga Israelita upang uh, ipaalala sa kanila ang kautosang yung kautusan na tinanggap nila mula sa bundok ng Sinai, paulit na, paulit-ulit na sinabi niya ang tatlong mahalagang salita. Una, no, ang salitang makinig. Ang salitang makinig po ay ginamit ng mahigit tatlongpong beses. No? More than 30 times. Ang salitang matuto ay ginamit ng pitong beses. At ang salitang tuparin ay ginamit ng mahigit 100 beses ang salitang ang bawat salitang ginamit no ay kailangan nating sundin dahil hinihingi ng Diyos na sundin natin ang mga ito kaya sabi ko nga kanina bakit ang higpit ng Diyos no nang isulat ni Moises ang sampung utos no sa aklat ng Deuteronomio no bago tumawid ang Israel sa Jordan River upang sakupin ang uh, yung lupain ng Kanaan ipinaalala sa kanila ni Moises ang kautusan na ibinigay sa kanila sa bundok Sinai. Kaya sinulat ni Moises ang ganito. Sa Deuteronomeo 5.3, Hindi sa ating mga ninuno, kundi sa ating nabubuhay ngayon. yon Ano pa ibig sabihin ito? Patunay lamang na ang kautosan ay ibinigay po ng Diyos sa bawat henerasyong darating. No? Hindi naalis ng bagong tipan ang pangangailangan sundin ang mga moral na tuntunin na matatagpuan po sa kautosan ni Moises. Napakaraming dahilan kung bakit inutusan ang Israel na sumunod sa kautosan. Inutusan sila. No? Pinagyayaman ng biyaya ang dahilan kung bakit kailangan maging masunurin sila sa mga panutunan ng Diyos. No? Alalahanin natin na hindi na sa si Yeso Cristo upang sirain po ang kautosan. Hindi po. No? Naparito siya upang ito ay tuparin. Ito ang maliwanag na sinabi ng Panginoong Isus mula sa aklat ng Mateo 5.17. hayan natin. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalambisa ang kautosan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalambisa ang mga yon kundi upang tuparin. Yon, no? Makita niyo po yan? No? Wala pong aalisin sa mga na yon. Walang, wala, wala ni isa man doon ang lipas na o kaya ay hindi na kailangan isama pa. No? Actually, naparito sa si Yesus upang ipakita kung paano tayo mamumuhay sa ilalim ng tuntunin ng kautosan. Yun po yun. No? Naparito siya upang bigyang katwiran tayo sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit upang maipamalas ang hinihingi ng kautusan para sa katarungan. Ganun po yun. Requirement kasi. Dini-require po ito ng Ama sa langit. Ito ang, ito ang talagang kalikasan ng Diyos. Eh, no? Ang kautusan ng Diyos, ay hindi maring sabihin di makatuwiran. We cannot we cannot say that. No? Kung nililinaw nito ang pinakabuod ng kanyang kalikasan, kailangan maging totoo ang sa kanyang kautusan. Kung hindi, itatatwa niya ang kanyang sariling kalikasan. Hindi ba? Hindi siya tao, Diyos siya eh. Hindi mari yun eh. Yung tao, pwede mong gawin yun eh. No? Pero ang Diyos hindi mare. Eh kapag ka sinabi mo, gagawin mo eh. Di ba niyo napansin, pagka tayo po ay humingi ng tulong sa Panginoon, hiningi ko po ito sa pangalan ni Jesus, ang, ang Diyos nagre-reply eh. No? Sa maraming pagkakataon sa buhay ko, personal, at sa buhay din ng mga kapatid na ipapatotoo nila to. Ganun po ang kalikasan ng Diyos eh. Naintindihan nyo? At kahit na ang kautusan, ay pagpapahayag din ang kanyang kalikasan. No? ito ay mahalaga para sa kanya upang katagpuin po yung katarungang hinihingi ng kautusan sa pamamagitan ng kanyang sariling anak, si Jesus. Intindi niyo po mabuti ang mensahe ngayong maga. Matagal tayo na bakante sa, dahil sa COVID. No? Ngayon, uh, kailangan mabusog tayo. Kailangan tama yung tamay uh, tama yung pagkain, kakainin natin para hindi tayo manghina at magkasakit spiritually. No? Hinihingi kasi ng kanyang kalikasan ang katarungan para sa kasalanan. Yun po yun. No? Pero hinihingi rin ng kanyang kalikasan na katagpuin ang makatwirang hinihingi ng kautusan sa pamamagitan ng paghahandog ng kanyang sariling anak. Tignan huh? Yung ibang Christian, di abot ito eh. Hindi nila naiintindihan kung ano, what transpired in heaven prior to the coming of Christ on earth. What happened? What are the plans? Maraming Kristiyano, hindi nila alam kung Basta alam na lang nila, ganito lang katawang tao si Yesus ipinanganak sa Bethlehem. Hindi nila naintindihan bakit nangyari yun. Bakit kailangan mangyari yun? Di ba? Kaya, itong paksa natin ay maghahatid ng mga kaliwanagan. So, naiintindihan nyo, ang kautusan, ang siyang humihingi ng paghahandog para sa ating kalayaan. In order for us to be free, from sin, kailangan po ito. So, hindi mangyayari yung kapatawaran kung wala ito. No? Kailangan po yung para magkaroon tayo ng kalayaan. Ang Diyos po ang nagbigay ng handog para sa ating kalayaan. No? So, dahil nga kay Kristo, ang katarungan at habag, wala namang ibang pagmumulan yan eh, no? Kinatagpo niya ang hinihingi ng krus dahilan upang ibigay sa atin ng Diyos ang biyaya sa bawat isa. Anong klaseng biyaya to? Yung kapatawaran ng kasalanan natin at ang buhay na walang hanggan. Yan yung biyaya. Sa kasalukuyan, ang uh, kagandahang loob na ito, mga kapatid, ang siyang nagbubuyo sa atin no? upang sundin ang kautusan. Samantalang tayo ay nakasalig sa paghahandog ni Kristo upang maligtas tayo sa sumpa ng kautusan no? kapag tayo ay nabigo. Kailangan ng kautusan ang pag-ibig at kagandahang loob bilang, ano eh, parang bilang driving force. No? At kailangan ng paghahandog ni Kristo para sa ating mga kasalanan habang tayo ay bigo na maipamuhay ang pamantayang ganap na hinihigi ng kautusan. Tanyo, no? Makinig kayo mabuti sa pagkata pagkatapos yung makinig. Maintindihan yung mabuti kung bakit ganon, bakit nagkaganyan, bakit may ikpitan Diyos, bakit ganito, bakit ganyan. Kailangan maintindihan natin yan. Hinihingi ng unang kautusan na ang Diyos ay kailangan maging una sa lahat. Yan. Kaya yan ang paksa natin eh. Nakita niyo? ang sinaunang daigdig no, ay sumamba sa maraming Diyos-Diyosan. Alam natin yan. Nakasulat sa Bible yan. Ngunit, hindi hinihingi ng relihiyon ng mga taong ito noong una sa lahat no, ang kanilang Diyos. Hindi ito nire-require sa kanila, ng kanilang Diyos. No? Ang kautosan ni Moises ay kakaiba. Kung kaya, hinihingi nito sa Israel na magkaroon lamang ng isang Diyos. Yung mga tao nung sinauna, no, hindi nire-require ng Diyos nila na dapat isa lang ang Diyos nila. Hindi po nire-require ng Diyos nila yun, no? So, ipinabatid ni Moises kung bakit kailangan sambahin ng Israel ang Diyos. Hindi ka ba nagtataka? Bakit nga ba? Bakit nga ba kailangan sambahin ng Diyos? Roman number one, mga dahilan kung bakit kailangan maging tapat ang Israel sa Diyos. Letter A. Ang Diyos ang kailangan maging Diyos nila dahil sa kung sino siya. Ulitin ko po. Ang Diyos ang kailangan maging Diyos nila dahil sa kung sino siya. Yun. Kung sino siya. No? Isinulat ni Moises ang unang limang aklat ng Biblia noong panong sila ay apat na puntaong nasa ilang, no? nasa disyerto. At sa mga aklat na yon, inihayag ni Moises na ang Diyos ang pinagmumulan at nagbibigay ng lakas sa kanilang buhay. Itinuro yan. No? Ang Diyos ang lumikha ng langit at ng lupa, ang lumikha ng mga tao ayon sa kanyang wangis. No? para lalo tayong maliwanagan, buksan natin yung aklat sa Genesis chapter 1, verse 1 to 3. At basahin natin. Nang pasimula, ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga. Ang Diyos ang nagsalita, pagkatapos magsaltahan ng Diyos, nagkaroon nga. Nais po ni Moises na maintindihan ng mga Israelita na ang moralidad ay nagmumula sa Diyos. Na ang lahat ng moralidad ay nagsisimula sa katauhan at kalikasan ng Diyos. Walang ibang pinagmula niyan. Diyan nagmula lahat yan. So nais ni Moises na matatag ang relasyon ng bayan ng Diyos at ng kautusan. Siyempre, kung ikaw ang Diyos, nilikha nilikha mo yung mundo, lahat, ikaw nagbigay ng liwanag, gusto mo yung mga tao na nilikha mo, nakawangis mo, ay sumunod sa iyong mga palatuntunan. Kasi, kaya mo nga sila niligtas, kaya mo nga sila nilikha, ay para maging maayos ang buhay nila. Yun po yun. No, ha? Nais ni Moise na matatag ang relasyon ng bayan ng Diyos at ng kautusan. Nakita nyo? Uh, ang kulog, kidlat, at ang ulap sa bundok ng Sinai, kasama ang lahat ng mga himalang sumpa sa Egypt noong time na yon, ay nilikha ng may relasyon sa pagitan ng katauhan at ng kautusan para sa mga himala at kautusan no, na naghayag ng kalikasan at kalikasan at katauhan ng Diyos. 'Yun po 'yon. Walang ibang panggagalingan ng mga 'yan kundi ang Diyos lamang. At ito rin ang dahilan para doon sa mga naka-Kristo. Tayo, no? Sapagkat naparito si Kristo upang ipakita sa atin ang Ama, upang makilala natin siya. Naparito siya upang ipakita sa atin kung paano tayo mamumuhay ayon sa mga moral na tuntunin ng kautosan. Yun po yun. Walang ibang paggagalingan eh. Alam nyo, nung likain ka ng Diyos, kasama yan eh. No? Kumbaga, yan yung magiging guiding principle mo. No? So, ang kautosan ay ginawang, ginawang tao sa pamamagitan ni Kristo. Tunghaya natin yung 1, 1, 1 hanggang 3 at 14. No? Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Ang liwanag po niyan. Nakita niyo? Sa pasimula pa lamang, pasimula pa lamang, ando na po yung salita kasama na ng Diyos ang salita. At ang salita ay Diyos. Hindi mahirap intindihin yan. May mga reliyon na nahihirapang intindihin yan eh. Hindi nila makuha. Sabi sa verse 2, sa pasimula ay kasama na siya ng Diyos. Takita niyo. Sa verse 14, tignan natin. Ang salita ay naging tao at nanirahan sa piling namin nakita namin ang kaluwalati ang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandang loob at ng katotohanan. Nakita natin. No? Niyo na? No? Naging tao ang salita. Kita niyo po yan? Diyan po makikita natin na ang Diyos magagawa niya kung ano yung gusto niya. Kailangan ba tayo magtaka? Diyos siya eh. <laughs> Punta natin letter B. Ang Diyos ang magiging Diyos nila dahil sa kanyang katapatan sa kanila. Yun po yun. No? Pinananagutan ng Diyos ang kanyang mga pangako sa kanila, sa mga Israelita at sa kanilang mga ninuno. Pinananagutan po ng Diyos yan. Sa madaling salita, pinananagutan ng Diyos yung lahat ng kanyang mga pangako. Kaya nga masisa panahon ito eh. Kapag ipinangako ng Diyos, mangyayari, makaganap yun. Walang duda. Pag sinabi ng Diyos sa iyo na magtiwala ka, no? magtiwala ka. Pag sinabi ng Diyos na manampalataya ka, manampalataya ka. Hindi pwedeng iiba o lalabas ka o iiba, hindi ka susunod, hindi pwede yun. Kailangan maniwala ka. Pag sinabi ng Diyos ka, ngayon din, manampalataya ka. Kasi lahat po ito, pabor ito sa iyo. Katunayan, wala, pong, wala pong pakinapang ang Diyos eh, kung makakilala tayo o hindi. Wala eh. Pero ang gusto lang niya, maganda ang buhay natin, at kung tayo mamatay, maligtas tayo, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Masama ba yun? Eh, yun ang gusto ng Diyos eh. Hindi ko ba? Eh, bakit? Ba't ayaw niya tayong mapahamak? Eh, siya ang lumikha sa atin eh. Ikaw ba naman, di ba? Yung anak mo, Diba? ba? Nag-asawa ka, nagkaroon kayo ng isang anak, gusto mo ba anak mo mapahamak? Diba? ba ganoon na lang yung pag-iigat natin? Ayaw natin sila mapahamak eh, 'di ba? Kaya nga pagpapasok ng na isul natin pa na eskwela, sinusundo pa ng from the school, 'di ba? Katanyo po 'yun, bakit? Eh kasi ayun natin sila mapahamak. Lalo na yung Diyos. Dahil yung Diyos ang marunong. Tayo nga, kulang tayo sa dunong, pero marunong tayo gumawa ng paraan na magawa natin, ingatan yung mga anak natin. Eh, ano pa kaya ang Diyos? Di lalo ang Diyos, di ho ba? No? Nakakatawa, no? So, para sa akin, kahangahanga kung paano pinananagot ng Diyos ang Kanyang sarili para sa atin sa pamamagitan ng mga ginawa niyang pangako. Basahin nga natin yung uh, aklat ng Genesis at tingnan natin kung meron tayong mauunawa ang maganda rito mula po verse 1 hanggang verse 3. Itong kaya natin. Sinabi ni Yahweh kay Abram, Lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo, at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita, at gagawin kong dakila ang iyong pangalan, at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Ang sayo'y magpapala ay aking pagpapalain, at ang sayo'y sumumpa ay aking susumpain. Sa pamamagitan mo, lahat ng mga bansa sa digdig ay aking pagpapalain. Natupad po, di ba? Sinabi niya kay Abraham, eh, pararamihin ko mula sa iyo. Sindami ng mga buhangin sa dalampasigan. Kita mo, nangyari po yun. Ilang billion tayo ngayon sa mundo. Diba Ito po ay ilan lamang sa kanyang mga pangako. No? Basahin pa natin yung Deuteronomeo 7, 8 hanggang 9. Pinili niya kayo dahil sa pag-ibig niya sa inyo at sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. Ito rin ang dahilan kaya niya kayo iniligtas sa kamay ng paraon sa pamamagitan ng kanyang na kaya Kaya't pakatandaan ninyong si Yahweh na inyong Diyos ay Diyos at siya ay Diyos na hindi marunong sumira sa pangako. Tapat siya sa lahat ng umiibig sa kanya at sumusunod sa kanyang mga tuntunin. Ipinadarama niya ang kanyang pagmamahal hanggang sa ikasanlibong saling lahi. Wow! Kita niyo po yun, no? Grabe, no? Yung habili niya, pakatandaan ninyong si Yahweh, ang inyong Diyos ay Diyos. <clears throat> Baka makalimutan eh. Kaya pinapaalala, no? At siya ay Diyos na hindi marunong sumira sa pangako. Nakita niyo? Nakita niyo? Lahat ng pinangako ng Diyos, natupad. Lahat ng sinabi niya. Yung mga hula ng mga propeta, nangyari na. Nangyayari at yung iba, mangyayari pa. Narating yung point. Kasi walang sisirain ng Diyos sa kanyang pangako. Lahat yan, tuto pa rin niya yan. misang parang mabagal, no? pero wag ka mainit. Darating po yan. No? So, kailangan natin sundin siya. No? Dahil siya'y Diyos at siya'y tapat sa atin. Tinupad niya ang kanyang pangako kay Abraham ang katapatan ng Diyos ay pinaabot sa bawat isa sa atin sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Tignan Si Kristo po ang katuparan ng kanyang mga pangako kay Abraham upang pagpalain ang lahat ng sambahayan sa sanlubutan. Kasama rito yung lahat ng nananalig. All believers. No? Tunghayan natin yung tiyam ni Pablo sa Galacia 3, 26-29. Dahil sa inyong pananalig kay Kristo Jesus, kayong lahat ay anak ng Diyos. Wow naman. <laughs> Isipin nyo, dahil lamang sa ating pananalig kay Kristo Jesus, abay tayong lahat it. Tinawag na anak ng Diyos eh. Nakatayo. Ano po yung keyword? Pananalig. Pananampalataya. Nakita nyo? Saka, ma Saka makakita ng ganyan? Sige. <laughs> ano? Pag anak ka ng Diyos, ligtas ka. Ang kaligtasan galing lang sa Diyos eh. Kaya kung anak ka niya, ligtas ka. At ano ang keyword? Pananalig. Nanalig ka. Nan nanampalataya ka. That's it. Tuloy natin sa verse 27 ang buhay mismo ni Kristo ang isinuot sa inyo na parang damit ng kayo'y mabautismuhan sa Kanya. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Grego, ang Alipin at ang Malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Yesus. At kung kayo'y kay Kristo, kayo'y lahi ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Amen. Kita <laughs> niyo po yun. Ang tindi, no? Grabe, grabe talaga. Yung mismong buhay ni Kristo, ang isinuot sa inyo, ang wika. Siyempre, pag si Kristo ang isinuot sa atin, pag tumingin ng ama, sino nakikita? Hindi tayo, nakikita yung anak niya. Kaya pala, naging anak tayo ng Diyos. Kita niyo po yun. Ang galing, ano? Walang. Pero uh, yung mga tao sa ospital, isipin mo, no? Para lang nagkasakit, pumasok sa ospital, no? Mauubusin yung pera mo, no? Yung, yung bayad sa ospital, bayad sa doktor, bayad sa mga gamot, yung mga eksperto, etc., yung laboratory, etc. And what do you get kung wala si Christ sa, bu sa buhay mo? you get nothing. Kita <laughs> mo yun? Punta tayo sa letter C. Ang Diyos, ang kailangan maging Diyos nila dahil sa mga ginawa niya sa kanila. Yun. Basahin po natin ang sinasabi sa Exodus 13.3. Sinabi naman ni Moises sa mga Israelita, alalahanin ninyo ang araw na ito ng inyong paglaya sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Mula ro'y inilabas kayo ni Yahweh sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Huwag kayong kakain ng tinapay na may pampaalsa. Naalala mo ba? Kailang ka pinalaya ng Diyos mula sa lupain ng kasalanan. Pareho lang eh mga Israelita pinalaya mula sa lupain ng Egypt, tayo mula sa lupain ng kasalanan. Lahat ng pinalaya ng Diyos malaya na. Yun po yung tandaan mo. No? Kailangan natin sumunod sa Diyos. Dahil, siya mismo ang namuno no? upang mapalaya tayo sa pagkaalipin ng uh, pangunahan ang Israel na makalaya sa pagkaalipin ang ating pag-asa sa kinabukasan ay naging posible po dahil sa mga ginawa ng Diyos sa mga Israelita sa Egypt. Isipin ninyo, ang tagal nilang naging alipid doon. Isipin ninyo, pero one day, enough is enough. Kumilos ang Diyos, ipinatawag si Moises at siyang inutusan para ilabas ang mga Israelita sa bansang Egypt hindi matiis ng Diyos na nahihirapan yung kanyang mga anak. Pero kaya lang nangyari kasi sa mga Ehipto eh, mga mga Israelita to. Kasi parusa sa kanila yan eh. Matitigas kasi ulo nila. Parang tayo kung hingi tayo ng hingi, pray ng pray, hindi makakuha. Matigas kasi ito, ulo. Kaya ganun. Hinayahan sila ng Diyos doon. Para, sige, maglingkod kayo sa lupain ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Kawawa, di ba? Wala tayong magagawa. Matigas ang ulo nila. Sila ang lumikha ng pagkaalipin nila. Yun po yon, no? Sayang. No? Ito ang dahilan kung bakit si Kristo ang naging pangpaskwa nang siya ihandog bilang korderong pampaskwa. O na tinatawag nating Passover. No? Siya yun. Kaya, hindi tayo No, no, at tandaan nyo nung no, pinapatay na yung mga panganay ng mga anak ng Egyptian. Tandaan nyo. Nandun yung angel. Pinapatnubayan yung lahat ng mga, no, lahat ng mga Israelita, hindi nasaktan. Nilampasan. Kaya ang tawag dyan, Passover. O yung tawag natin, Kurderong Pampaskwa. Nilagpasan. Nilaktawa ng anghel. No? Kasi sumunod sila eh. Ano bilin sa kanila? No, Simple-simple lang eh. Mua kayo ng hayop. Yung dugo ng hayop. Pinturahan niyo yung hamba ng inyong mga pintuan. Pasa pintuan, pinturahan niyo ng dugo ng uh, hayop. No? Meron pang ibang instruction. Yung, ibigyan ko lang emphasis yung sa dugo. Di sinunod nila, lagyan mo lang dugo yung mga ano, hamba. Yun lang po. Sinunod nila yon. So, pagdaan ng anghel, lahat ng bahay na walang dugo ang hamba, eh ang mga Egyptians, ba't sila maglalagay ng dugo? Hindi naman sila binigyan ng instruction ng Diyos. Di ba? Eh palibasa, sumunod sila mga Israelita. O ba, nang no, magdaling araw na, nag na, nagtutungayawan na, yung mga Egyptians. Kasi lahat ng panganay nila, namatay. Kasama yung anak ng paraon. Ganyan. Yeah. Kaya, kung susunod ka sa mga sinasabi ng Diyos, hindi ka mapapahamak. Huwag mong pagmalaki yung kung ano yung nasa iyo. Kaalaman, karunungan, pera. Huwag mong, ng panghawakan yan. Kasi walang, walang mararating yan. Tandaan mo. Basta tandaan mo kung anak ka ng Diyos, yung pinangako ng Diyos, kay Abraham, matutupad sa iyo yun. Tandaan nyo, eh baka sabihin ng iba dyan, hindi, pinangako lang yan sa mga Israelite. Teka muna, baka nakalimutan mo yung bagong tipan. Wala na pong Hudyo. <laughs> Wala nang barbaro. Lahat tayo na umibig sa si Diyos, lahat tayo na tumangkap kay Kristo, na nalig kay Kristo, anak na po ng Diyos. Period. Nangitinan mo yun? Maraming nagmamarunong pa, Kesyo. Lumang tipan na daw yun. Lumang tipan. Yung lumang tipan ay anino lamang ng mga bagay na magaganap sa bagong tipan. Alam niyo, parang nakikita mo, malabo pa. Habang lumalapit, nung dumating si Kristo, so nagliwanag, ayun na, oops, eto pala yun. Eto pala yung hindi ko kanina masyadong naliliwanagan, malabo, eto na, dumating si Kristo. Naglinaw. Pinahayag niya ang lahat. Kaya kung mananalig ka lang, maski nakikinig ka lang sa mga programang kagaya nito, madiligtas ka. Sino nakakaalam? Malay mo, di ba? Kung kumilos sa iyong Espiritu ng Diyos. Di ba? Mapalad ka. E ano ba naging puhunan mo? Wala naman. Nanonood ka lang, nakikinig ka lang. E palibasa nga, kumikilos ang Espiritu sa buhay mo. Isang araw na nalig ka. Abay pagkatapos tatlong araw na matay ka, o di kasama mo ang Diyos paglip o pagating ng oras. Ganun po yun. Hindi ka pupunta ng yung kinatatakot ng tao, impyerno. Hindi ka pupunta ron. Huwag kang mag-alala. Punta <laughs> natin yung letter D Ang Diyos ang kailangan maging Diyos nila Dahil nais niyang pagpalain Ang Israel Yun. Nais niyang pagpalain ang Israel Nasa luman tipan tayo kasi no? huh? Ang tipan ng Diyos Israel Ay nakita Noong pumasok siya Sa kanilang buhay Pumasok sa kanilang buhay upang Pagkalooban sila nang masaganang pagpapala. Ang tindi, no? Pag sinabi mong pagpapala, hindi lang po pagpapala eh. Para pagkalooban sila ng pagpapala. Hindi. Masaganang pagpapala. Pag sinabi mong masaganang pagpapala, walang kulang labis. Masagana eh. More than enough. Kaya niyo po. Ganito ang mababasa natin mula sa Deuteronomeo 28, mula una hanggang labing apat. Medyo mahaba, no? tungayan natin. Kung susundin lamang ninyo si Yahweh na inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Pagpapalain niya kayo sa inyong mga bayan at sa inyong mga bukid pagpapalain niya kayo ng maraming anak. Masaganang ani sa inyong lupain at maraming alagang hayop. Pagpapalain niya ang imbaka ng inyong inaning butil at ang mga pagkain nagmumula roon. Pagpapalain niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Ang mga kaaway na magtatangkang lumaban sa inyo ay matatalo ninyo sa tulong ni Yahweh. Sasalakay nila kayo, ngunit magkakanya-kanya sila sa pagtakas. Pagpapalain niya ang inyong mga kamalig at lahat ng inyong gawain. Pagpapalain niya kayo sa lupaing ibibigay niya sa inyo. Tulad ng pangako ni Yahweh, kayo gagawin niyang isang bansang matatag at nakalaan sa kanya. Kung susundin ninyo siya at tutuparin ang kanyang tuntunin. Sa ganoon, makikita ng lahat ng bansa na kayo'y kanyang bayan at matatakot sila sa inyo. Pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay pagdating ninyo sa lupay ang ibibigay niya sa inyo. Pararamihin niya ang inyong anak at mga hayop at pasasaganain ang ani ng inyong bukirin. Bubuksan niya ang langit upang ibu sa inyo ang ulan sa kapanahunan. Pagpapalain nga niya kayo sa lahat ng inyong gagawin. Dahil dito, hindi kayo mangungutang sa halip kayo pa ang magpapautang sa ibang bansa. Gagawin kayo ng Diyos ninyong siyawi na pinuno ng mga bansa at hindi tagasunod. Uunlad kayo at hindi mabibigo kung susundin ninyong mabuti ang kanyang mga utos na ibinigay ko sa inyo ngayon. Huwag ninyong lalabagin ang alinman sa sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong lilihis sa kanan o sa kaliwa. Huwag kayong tatalikod kay ni sasamba o maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Nakita nyo na. Eto yung ibinabang patakaran ng Diyos sa taong. Kailangan ka sumunod. Lahat yan, kung sasaliksikin mo mabuti, kung pag-aaralan mo mabuti, umpisa mo sa umpisa hanggang matahos, makita mo, lamang na lamang ka. Kasi lahat ng pakinabang dito sa sinasabi ng, ng Diyos, sa iyo pupunta lahat. Ikaw ang makikinabang. Pero mo, hindi ka mangungutang, ikaw pa magpapautang. Antindi mo naman. Sabihin mo yun. Sa gana ka, sa pagkain, yung mga pananim, buhay na lahat yan. Wala kang alalanin. Ni, ni hindi dadalawin niya ng salot. Kasi ang Diyos ang nangangalaga eh. In, inihanda niya yan para sa'yo eh. O kaya kung susundin mo lang ito, wala kang problema. Bakit ang tao nahihirapan sumunod? Ba't ayaw sumunod ang tao? Yan. Ang ganda ng panukala ng Diyos. Parang ano ito eh. Sabi, huwag natin sabihin utos na lang parang, parang, parang panukala. O gusto mo bang pagpalain ka? Ito ang gawin mo. Parang ganun yun. Gusto mong kumain, magsain ka. Ganun. Parang Ganun ganun. Oh? wala Walang kahirap-hirap. pero eh, no? Alalahanin natin na ang ating pagsunod ay hindi mawawala ng kabuluhan sa pangakong masaganang pagpapala ng Diyos. Wala pong sayang diyan. Lahat yan, pakinabang mo lahat yan. No? So, ipinangako ni Jesus, ang pagpapala, doon naman sa mga tapat. Tingnan natin kung ano sinasabi ng ating Panginoon sa Mateo 19, 29. Kapag iniwan ni naman ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak, o mga lupain, alang-alang sa akin ay tatanggap siya ng sandaang ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Kita mo na. Ibang inoffer ng Panginoon. Ang ama, ang inoffer ng ama eh yung lahat ng kasaganaan. Ha? Eh ano pa itatapat ng anak do wala na? Ang may maibibigay niya ay buhay na walang hanggan doon sa mga tao tapat sa Diyos. Ito na. Gusto mo bang mapasama diyan? May choice ka. Today, mamimili ka. Kung ano sa palagay mo. Ikaw mamili. Alam mo yan yung mga nililibang tayo kung minsan ng pera. Eh, no? Kayamanan. Yung comfort of life. Nalilibang tayo dyan. Eh, no? Alam niyo kahit anong sarap ng buhay natin, kahit anong dami ng pera, mapagka nagkasakit ka, mauubos din yan. Alam mo ang yayaman sa'yo kung sino, doktor, sa hospital. Ikaw na nagpakabagod at naghirap, kawawa ka. Hindi mo, wala eh. Ang liwanag naman eh, huwag na, nata, huwag na tayo maging biblical. May nabalitaan ka bang taong mayaman na namatay na, nung mamatay nakapagdala pa ng pera, nakapagdala pa ng baon, nadala pa niya yung kotse niya. Wala, di ba? Wala talaga. Kasi pag namatay ka, wala na yun. Ang masama nga rin, dalawa lang ang pupunta ng tao. Eh. Either mapunta ka sa kamay ng Diyos sa langit o sa kamay ni Satanas. Doon sa impyerno. Again, it's your choice. Ganun po yon? Dito, hindi, hindi, hindi tinatakot yung mga tagapakinig. Ang kailangan nyo maunawaan ninyo kung ano yung nais ng Diyos ever since sa simula pa lang since time immemorial walang pangarap ang Diyos kundi ang tao ay mapabuti at maligtas at eventually makasama niya sa kanyang kaharian that's the only purpose of God wala nang iba basahin mo ang Biblia kaya yung ending to maganda eh uh, ulitin ko no yung ending nito maganda walang darating na mga pulis parang ililigtas. Wala, wala. Ang ending nito maganda. Makakapiling mo ang Diyos forever and ever. Amen. Ganun po yan. Punta natin letter E. Ang Diyos, ang kailangan maging Diyos nila dahil ang pag-ibig niya ay dumidisiplina sa Israel. Oh. <laughs> Mayroon disiplina. Ganun talaga pag may love, may discipline. Tingnan natin, ano ba to? Pag wala kasing disiplina, walang pag Di ba? Kung, kung bakit dinidisiplina ng Diyos ang Israel, ay isang katibayan na nais niyang pumasok sa isang covenant relationship. No? Kung babasahin niyo po ang aklat niyang kung saan pumasok ang Diyos sa kanilang buhay, ay upang bigyan sila ng babala sa kahihinatnan ng pagsuway. yon Kaya nagbibigay ng babala. No? Warning, warning. Isa tayo mga magulang. Ka, pag sinabi mong, huwag kang lalabas. Pag lumabas, mm. may, di ba? May disiplina kasi. Oye, umuwi kayo ng maaga ha. Huwag kayong magpapaabot ng curfew. Di ba? Ganun po yon oh. So, ang patuloy na disiplina sa kanyang mga anak ang nagpapatunay na tayo ay kanyang mga anak. Basahin natin yung aklat ng Hebreo 12, 5 hanggang 11. Nalimutan na ba ninyo ang panawagan ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya? Mga salitang nagpapalakas ng loob. Anak ko, huwag mong baliwalain ang pagtutuwid ng Panginoon at huwag mong mamasamain kapag ikaw ay dinidisiplina niya. Yun. wag mong mamasamain kapag ikaw ay dinidisiplina ka. Nung araw ng bata kami, malikot kami, makulit kami, no? Kabi-kabila yung katigasan ng ulo talaga, eh. Misan, hindi na makatiis yung mga matatanda namin. Makakatikim mo talaga, eh. Pag natikpan mo naman ang sama ng loob mo, oo, oh, misan, nagtatampo ka, at kung ano-ano pa yung mga ginagawa mo, di ba? Eh, parang iniisip ko, parang ang lupit-lupit naman nila. Para yun lang, namalo na. na di ba? Parang sinuntok ko lang naman yung mukha na itong taong ito, nagalit na sila. Parang gano'n, di no? ba? No? Ba't kaya gano'n? Ba't tinidisiplina tayo, no? Verse 6, sapagkat tinidisiplina ng Panginoon ang mga minamahal niya, at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Tiisin ninyo ang lahat ng hirap bilang pagtutuwid ng isang ama dahil ito'y nagpapakilalang tayo'y tinanggap ng Diyos bilang tunay niyang mga anak. Sinong anak ang hindi dinidisiplina ng kanyang ama? Kung ang pagdidisiplina na ginagawa sa lahat ng anak ay hindi gagawin sa inyo, hindi kayo tunay na mga anak kundi kayo'y mga anak sa labas. Hindi ba't dinidisiplina tayo ng ating mga magulang at dahil dyan ay iginagalang natin sila? Hindi ba't upang tayo mabuhay, mas nararapat na tayo pasakop sa Diyos na ating Ama sa Espiritu? Sa loob ng maikling panahon, dinisiplina tayo ng ating mga magulang para sa ating ikabubuti. Gayun din naman, tinutuwid tayo ng Diyos sa ikabubuti natin. Upang tayo maging banal tulad niya. Habang tayo itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinag-peace. Ngunit, pagkatapos niyon, mararanasan natin ng kapayapang bunga ng matuwid na pamumuhay. Yun naman pala eh, di ba? Tama naman lahat po itong sinasabi sa aklat ng Hebreyo eh. Di ba? oh Bakit nga ba ang anak mo eh sinasaway mo? Bakit mo pinagagalitan? Kasi mali yung ginagawa niya. Di ba? Sa halip na mag aral nagbubulakbol. Di ho ba? Ayun. Uh, sa halip na uh, pumasok sa paaralan, dumadaan sa computer shop at maghapos sa computer shop yan. Hindi na nag-aaral. Di ho ba? Naranasan ko yan, kaya alam ko yan. Eh. Punta tayo sa ikalawang bahagi. No? Susubukin ng Diyos ang katapatan ng kanilang pagsisikap na ilagay siyang Una. Yun. Ilagay siyang una. So, subukin ka talaga ng Diyos. Sino ba ang number one sa buhay mo? Yan. Kinakanta natin yan. Eh. You're my number one. Di ba? Yan. Totoo kaya yun? Baka <laughs> hindi siya number one, no? Ang, ang mga leader ay simpleng anino lamang ng layunin at direksyon ng ating mga buhay. Sila ang anino ng mga mahalagang pinangahawakan natin. Sabi po sa Deuteronomeo 13, mula 1 hanggang lima, pakinggan mo mabuti. Kung sa inyo'y may lumitaw na propeta o nagbibigay ng kaulugan sa mga panaginip at nagpakita siya ng kababalaghan o kaya'y nagkatotoo ang kanyang pahayag, subalit hinihikayat kayong sumamba sa mga Diyos Diyos ang hindi naman niyo kilala, huwag kayong makikinig sa Kanya pagsubok lamang yun ni sa inyo kung talagang iniibig niyo siya ng buong puso at Ayan tayo ha. Yung Bible na nagsasalita ha. ha? Kapag hindi kayo nila na sumamba sa Diyos Diyos ang hindi naman niyo kilala. Aba, eh, sabi huwag kayong makinig sa kanila. Hindi po ako nagkasabi niya, binabasa ko lang po ang Biblia eh. No? Yung talaga palang may Diyos Diyosan eh. Ano po yun? Yung Diyos Diyosan, yan yung pinalit mo sa tunay na Diyos. Kaya nga siya, hindi tunay na Diyos eh. Ang tawag sa kanya, Diyos Diyosan. Nakita mo? <laughs> Diyos Diyosan. Dahil meron tunay na Diyos. Ganun po yun. Tuloy natin ng basa. No? Si lamang ang inyong sundin. Matakot kayo sa kanya at sundin ninyo ang kanyang mga utos. Paglingkuran ninyo siya at manatili kayong tapat sa kanya. Verse 5 At ang propetang iyon o ang nagbibigay ng kaulugan sa palaginip ay dapat patayin sapakat inuudyokan niya ang mga tao upang maghimagsik kay Yahweh na inyong Diyos na siyang nagligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Egypto. Hinihihihayat nila kayong iwan ang daang itinuro niya sa inyo. Yan ay masama at dapat ninyong iwasan. Ang ganda ng lesson, ano? Kita niyo po yun. Eh ngayon po, nag, nagkalat yung mga Diyos-Diyosa na yan eh. No? Hindi tayo nagbawal ha, ang Diyos na nagbawal. Huwag niyo kami, pa, baka naman mamaya sabihin niyo ba niyan, eh ba't ganyan si pastor? Eh, hindi po ako nagsasabi niyan. Ang, binabasa ko lang po yung Bible, no? Pero ayaw ng Diyos yan. Ito binabasa natin para tayo maliwanagan, para malaman natin kung ano yung ayaw ng Diyos at kung ano ang gusto niya. Ang gusto niya, siya lamang ang dat ating iibigin. Siya lamang ang ating sasambahin. At huwag tayo sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Yun ang sinabi niya. O, okay, yung mga Diyos-Diyosan, huwag kayong maniniwala, huwag kay magpapadala, at huwag kayong mahatak dyan. Mahirap yan. No? Kasi yung Diyos na yan, yung Diyos-Diyosan na yan, wala siyang kapangyarihan. Sabi nga sa aklat ng awit, di ba? May mga matayan, hindi naman nakakita. May ilong, hindi naman nakakaamoy. May bibig, hindi naman nakakapagsalita. May tenga, hindi naman nakakarinig. May paa, hindi naman nakakapaglakad. Kailangan pambuhatin at ilipat-lipat ng dalagyan. Pero yung tunay na Diyos natin, ito yung Diyos na hindi nakikita. Siya ang makapangyarihan Diyos simula pa noon hanggang ngayon. Hanggang nyo? Doon na ako sa tunay na Diyos. Kasi mahirap yung Diyos-Diyosan. Mahirap yun eh. Hindi. Mahirap yan. Mapapahamak tayo yan. Kaya, again, it's your choice. Mamili ka, no? Tungon ka sa Diyos Diyosan mo o sa Diyos na totoo. Choice. Mamili ka. Basahin din natin yung 1 Samuel chapter 8, verse 6 to 18. Nalungkot si Samuel dahil sa kahilingan ng mga tao, kaya't nanalangin siya kay Yahweh. Sinabi naman sa kanya ni Yahweh, sundin mong lahat ang sinasabi nila sapagat hindi ikaw, kundi ako ang itatakwil nila bilang hari nila. Ang ginagawa nila sa iyo ngayon ay ginagawa na nila sa akin mula pa nang ilabas ko kayo sa Ehipto. Noon pa ito tumalikod na sila sa akin at naglilingkod sa mga diyos-diyosan. Sundin mo sila. Ngunit bigyan mo sila ng babala at ipaliwanag mo sa kanila kung ano ang gagawin ng hari na nais nilang mamahala sa kanila. Lahat ng sinabi ni Yahweh kay Samuel ay sinabi nito sa mga Israelita. Ito ang sabi niya, ganito ang gagawin sa inyo ng magiging hari ninyo. Kukunin niya ang mga anak ninyong lalaki upang gawing kanyang mga kawal. Ang iba'y sasakay sa kanyang karwahing pandigma, ang iba na may sokbong kabayuhan, at ang iba na may maglalakad sa unahan ng mga karwahe. Ang iba'y gagawin niyang opisyal para sa libu-libo at sa lima-limampu ang iba'y pagtatrabahuhin niya sa kanyang bukirin at sa paggawaan ng mga sandata at sa sakyang pandigma. Ang inyong mga anak na babae naman ay gagawin niyang manggagawa ng pabango, mga tagapagluto at tagagawa ng tinapay. Kukunin din niya ang pinaka magaganda ninyong bukirin, ubasan, taniman ng ulibo at ibibigay sa kanyang mga opisyal. Kukunin din niya ang ikasampung bahagi ng inyong ani sa bukid at ubasan para ibigay sa kanya mga pinuno at mga opisyal sa palasyo. Kukunin niya pati ang inyong mga alila, babae at lalaki, ang pinakamagaganda ninyong baka, kabayo at asno upang magtrabaho para sa kanya. Kukunin din ang ikasampung bahagi ng inyong kawan at kayo'y gagawin niyang alipin. Pagdating ng araw, irereklamo ninyo kay Yahweh ang inyong hari na kayo mismo ang pumili. Ngunit hindi kayo papakinggan ni Yahweh. Yun. Bakit? Kasi marami tayong mga desisyon na pansarili sa kabila ng mga paalala ng Diyos sa atin na ito ang gawin nyo, huwag ito. Alam nyo, tayo ang namimili ng gusto natin. Hindi tayo marunong sumunod. Kaya ano sabi? pagdating ng panahon, tingnan niyo mangyayari sa kanila, magiging alipin sila. Lahat, yung mga katulong nila, no? mga taga-tanim sila, mga taga Kawa ba, di ba? Nakita nyo? Kaya, kaya nga, ang sabi, ang sabi dito, no? Uh, pagdating ng araw na yon sa verse 18, irereklamo niyo kay Yahweh. In short, magsusumbong kay sa akin. Ha? At, kayo mismo ang pumili, ngunit hindi kayo pakinggan. Hindi ko kayo pakikinggan. Kayo mismo kasi ang pumili eh. Sinabi ko na kasi sa inyo, pero hindi pa rin kayo nakinig. nyo? Ganyan. Ang Diyos nagiging bingi rin minsan eh. Hindi siya makikinig talaga. Ayun niya. Kaya tamo, may mga panalangin. Dalanginan, dalangin ang dalangin, dalangin ang... Eh, dumadalangin ka sa Diyos. Diyos, hindi naman sa Diyos eh. Tumawag ka sa tunay na Diyos. Kasi yung tunay na Diyos, gagalaw yun, kikilos yun. Eh, yung hindi Diyos, yung Diyos-Diyosan, wala siyang magagawa. Inaakse mo lang ang panahon mo riyan. Sayang yung oras mo diyan. O hindi ako nagsabi niyan. Ang Bible nagsabi niyan. So, baka ako pagbintangan niyo, sabi niyo, ba't si Pastor nagkuturo ng ganyan? Di ba? Ang mga, alam niyo, ang mga bulaang propeta at ang mga taong marami ang motibo, no? ang siyang sumusubok sa katapatan ng Diyos. Huwag ninyo susubukin ng Diyos. Mahirap yan. Itong paksa natin, itong mga programa natin sa YouTube na to ay malaking pakinabag doon sa mga nakikinig. Malay mo, isang araw yung mga tao yan, di ba, mamulat. Bakit na magising sila? Kaya pala kami ganito, kaya pala kami nahihirapan sa buhay, kaya pala kami, ba't ganito, ba't kaya? Eh, pala sinasamba namin, Diyos Diyosan, Susubukan so, namin sumamba sa tunay na Diyos. Subukan nyo. Makita nyo. Life changing yan. Okay, yung maso sa mga ganyan-ganyan. Nung araw, ganyan din ako eh. Nabakala niyo hindi lang naman kayo nagkamali. Ako nagkamali rin ako nung araw. Kahit sa simbahan, pinapasok ko eh. Simbahan ng Katoliko, simbahan ng Protestante, simbahan ng kung ano mga simbahan. Wala naman akong malay sa loob pagdating roon. Tinintang ko lang yung paligid ko, ano, ang ganda nung ano. Ang ganda nung kisame. Ang ganda nung painting, ah. Di ba? Ayun ano to. Parang, parang may sausaw ng patis. Ano? Ganun lang. Nakita ko may mga anghel na pato. May mga nakatayo roon sa sulok. Ano ba yan? Niluluhuran ng mga tao. Pati ako nakiluhod din, eh. O, di ba? Eh, syempre, hindi mo alam, eh. Wala namang... Walang aral ng Diyos eh. Ang, ang, ang aral na ibinigay sa akin, aral na matatanda eh. Eh, syempre, matatanda sila, sila na susunod. Nakita niyo po yan. Sayang. Pero salamat na lamang, salamat na lamang. Dumating ang Panginoon sa buhay ko. Eh, kung hindi, hindi hanggang alipin pa rin ako hanggang ngayon. Iba pa rin ng Diyos ko. Wala pa yung tunay na Diyos. Kasi, no? Basahin natin, mga gawa, kabaratan 20, 28, dalawa. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan sapagkat sila'y inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Alam kong pagkaalis ko'y magsisipasok ang mababangis na asong gubat at walang patawad nilang pupok sa inang kawan. Mula na rin sa inyo'y may lilitaw ng mga taong magsasalita ng kasinungalingan upang mahikayat na sumunod sa kanilang mga lagad. Kaya't mag-ingat kayo. Alalahanin ninyo tinuruan ko kayo araw at gabi sa loob ng tatlong araw o tatlong taon rather. At maraming luwa ang pinuhunan ko. At ngayon, itinatagubiling ko kayo sa Diyos at sa kanyang salitang nagpapayag ng kanyang kagandahang loob. Ito ang makapagpapatibay sa inyo at makapagbibigay ng mga pagpapalang inilaan sa lahat ng kanyang ginawang banal. Nakita niyo po doon? No? Ingatan. May mga habirin eh. Sa amin, kami mga pastor, binigay ng habirin. Ingatan daw namin ng buong kawan. Kaya may mga pag-aaral kami. Kasi baka sila madaya. Baka o oh, ano ano mapulot nila sa labas ng mga maling aral. Kaya, kaya yung mga member ng church namin, alam nila kung sino ang tunay na Diyos eh. Hindi sila sasamba sa Diyos Diyosan. Kahit anong gawin mo. No? Oh. Sila yung inilagay sa amin ng Espiritu, kaya dapat namin silang pag-ingatan. Yun ang sinasabi ng aklat. No? Mag-iingat, kaya ka Kaya nga kami, bantay sarado kami sa church dahil baka may mapasok kami ng asong gubat. Mahirap na, di ba? Alam mo yun eh. So, susubukin sila kung paano nila tinatrato ang kapwa nila. Nagsalta naman ang Panginoong Iso Kristo sa bagong tipang aklat sa kabaratang pito ng Mateo 12 hanggang 14. Ano po sabi niya? Basahin natin. Gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais niyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga isinulat ng mga propeta. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit, makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nagdaraan doon. ang ganda ng sinabi ng Panginoon, no? Kasi pag maluwag ka, pinaluwanag ko na sa church ng mga raram panahon. Kasi ang gusto ng tao, laging maluwag, maluwag, maluwag. ay nila nung may disiplina, ay nila nung ganun. Ayaw nila may bawal. Diba? Nabanggit ko ano ng karam-message ko, yung o, pinapasot mo ng face mask, ayaw magsot ng face mask ayaw maglagay ng face shield. Ayaw, ng ulo eh. Tapos pagka na-COVID naman, ayun, ngal-ngal. Ando sa hospital at uh, kaawaan siya. Di ba? Yeah. Kasi maluwag eh. Gusto lagi maluwag. Ayaw nung makipot. Yung makipot kasi, ito makipot na, at makitid na, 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 daan, papunta po yan sa buhay. At kakaunti po, nakakasumpong dyan. No? Karamihan sa atin, gusto yan. No? So, ang katapatan ng mga Israelita ay sinubok sa pamamagitan ng kanilang lakad sa sandibutan. Tinignan ng Diyos paano sila lumakad at kung sila ay sumusunod. No? Ang higpit ng Diyos, ano? Pero higpit niya. Eh, o nga naman, may Diyos kayong mga Israelita, ang Diyos yung tunay diyos. Eh, ba't naman kayo sasamba sa diyos Diyosa ng mga Egyptian, ng mga taga-ibang dako, taga-ibang lugar? May Diyos na kayo eh. Kaya sabi niya, huwag kayong sasama sa kanila. Huwag kayong sasamba sa kanila. Yung mga anak nyo, huwag nyo pag-aasawahin sa mga anak nila. Ayaw ng Diyos yun. Ip, kasi, pag nag-asawa ka ng iba, may kahit ka sa kanilang pananampalataya sa Diyos Diyosan. Eh, masama yun. Ayaw ng Panginoon yun. Ayaw ng Diyos yun. Sa unang aklat naman na ni Juan, sa Kabanatang Dalawa, 15 hanggang 17, hindi tayo lumalayo. No? Ang tema yun pa rin. Basahin natin yung verse 15 to 17. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa salibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Ang gandang paalala. Natawagan ko ng pasid yung mga kabataan. No? Baka kayo, eh, libang na libang na. No? Baka iba na yung iniibig nyo. Baka iniibig nyo na ang sanlibutan. Ang linaw nitong verse na ito, No? Ulitin ko. Ha? Wag ninyong ibigin ang ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Hindi daw niyan. Ha? Verse 16, Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang nasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa mundong ito, ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng kinahuhumalingan ito. Ngunit, ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Amen. <laughs> ang katuwa, no? Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng kinahuhumalingan itong ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ano ibig sabihin nun? Eternal life. Buhay na walang hanggan. Hallelujah. Ngita niya po yan. <laughs> so, sa aking pagtatapos, no? ang paglalagay sa Diyos sa una ang basihan ng lahat ng moralidad at ang basihan sa lahat ng mga relasyong pantao. Ang Biblia po ay may daan-daang kautusan na nakaugnay sa ating spiritual at ethical na pamumuhay. So, ito ay nagsisimula sa unang kautusan na unahin mo ang Diyos. Unahin mo ang Diyos. No? kung paano tayo namumuhay, makikita dito kung gaano kalusog ang ating relasyon sa Diyos. How healthy. No? Kapag tayo ay na itaas at nakilain ng Diyos sa ating mga buhay, wala tayong makikita ang pagbabago. Tandaan niyo yan. Wala po. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pananaw ng Diyos na may kinalaman sa ating mga buhay habang tayo ay nakikipag-unawaan sa iba. No? Sana napakinggan ng mga tao sa paligid no? ang araw na ito. no. Wala po kaming, ano, wala po kaming, uh, uh, balak na uh, sisihin kayo kung ano man yung inyong pananampalataya. No? Hindi naman namin kayo pinipilit. Basta kami inihahayag lamang namin yung katotohanan mula sa salita ng Diyos no? Hindi kami namimilit at hindi namin kayo inuobliga, no? Basta kung kayo may panahon, makinig po kayo, makinig lang kayo. Kayo din naman ang magpapasya niyan eh, hindi naman kami, no? Pero sana nga makapulutan niyo ng magagandang aral at uh, karunungan yung mga paksang naririnig ninyo, no? Ang ganda nga nito eh. Yung dulong-dulong -dulo ng sinabi kanina, nakakatuwa talaga, no? Mawawala ang salibutan at ang lahat ng kinahumulingan nito. Ngunit, ngunit, ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mapubuhay magpakailanman. Ang sarap, di ba? Ayaw mo nun? Di ba? Paalala ko lang sa mga kabataan. No? Sana kung may mga panahon na kayo ngayon, no? at meron naman kayong mga time na pumasal kayo sa church, mag-fellowship kayo, no? at buhayin niyo muli yung inyong hanay. At uh, magmanalain kayo. I-practice pa natin yung social distancing. No? And don't forget to wear your mask and face shield. No? At meron tayong alcohol at uh, tapakan doon sa baba ng church para kung sakaling merong may sakit, hindi tayo mahawa. No? At uh, uh, may mga gawain na tayo. No? starting uh, uh, November 4, meron po tayong Wednesday na pag-aaral na. 7 o'clock hanggang 8 o'clock. One hour lang po yun. And every Saturday, meron tayong prayer warrior. Every morning, daily, Monday to Friday, meron tayong morning devotion. Nagsimula na po kami. Marami na pong umaaten. No? So, kung may time kayo, pumasok kayo sa church. No? Natawagan ko ng pa yung mga teachers natin hindi ko kayo nakikita sa church, no? <laughs> Mukhang busy, -busy kayo sa mga bagay-bagay na ano. Pumasyal naman kayo sa church. <laughs> hindi ko na kayo nakikita, hindi ko na alam kung ano na itsura ninyo, no? So, sana naman eh, magkaroon kayo ng time sa Panginoon dito sa church. Dalawin naman ninyo yung, yung, ba, yung church na nagbibigay ng biyaya sa inyo, no? Dalawin naman ninyo. So, yun lamang po. At uh, sa ating pagkatapos, uh, tayo po ay manalangin. No, ha? nagtipon kami kasama ang aming sambahayan ngayon bilang iyong mga anak na nagandog ng panalangin at papuri sa iyo, Panginoon pinakain mo kami ng iyong salita na nariwa kami sa iyong tubig na buhay na namin ang gabay ng iyong Espiritu sa paligid ng aming pagsasama at sa palibot ng mga personal namin buhay habang kami lumalakad mula sa dakong aming kinalalagyan. Sana'y patuloy naming madama ang iyong presensya at kapangyarihan sa kakaibang pamumuhay na aming lalakaran sa iyong papuri at kalwalatian kay Kristo Yesus. Amen. Tanggapin niyo ang bendisyon. Ang biyaya ng ating Panginoon Kristo at ang pag ng Diyos at ang pakikisa ng banal na Espiritu ay mapas ating lahat ngayon at magpakilanman. At ang lahat ay magsabi ng Amen at Amen. Purihin po natin ang Panginoon. Magbatihan po tayong lahat sa isa't isa.